Tapos tinatawanan nila ako sa ER kasi, ano ba naman yan? Ganyan. Parang di ka man lang mag-lotion. Pero, yun talaga yung lotion ko eh. Hey Bear fam! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, finally i-review ko na po yung Precious Skincare Cosmetics na lotion nila. This is the Instaglow na body lotion with SPF 80. So if you're excited to know my thoughts about this product, please keep on watching. So ito guys, pinadala sa akin ng Precious Skincare Cosmetics and di naman nila sinabi na gawan ko ng review or whatsoever, pero gagawan ko siya ng review kasi alam ko guys, madami sa inyo yung pumupunta dito sa channel ko for the whitening products, for the pimple acne products, ganyan. So ito, gawa natin siya ng review guys. Kasi, trending siya ngayon sa Facebook. Nakikita ko ang daming mga post about this product. Ito guys, this is the Instaglow with SPF 80 plus. So, tatlong plus. I assume that is the PA plus. Yun guys. So, SPF 80 siya, so kaya nagustuhan ko siya. And yung pinakagusto ko dito guys, kasi plus, tatlong plus siya. So, ibig sabihin, it can last up to 8 hours na may protection ka from the sun na hindi ka magre-reapply ng product. So, hindi ka ma-worry na after 4 hours, kailangan mo mag-reapply kasi, ang tawag nito, mawawala na yung bisa ng lotion. So, this one guys, kapag sinabi na plus, it can last up to 8 hours. It comes with this kind of packaging. Ito guys, may pump siya. Tapos, kapag isisend nila sa inyo, nakasil siyang ganyan. Tapos, merong lock dito. Hindi ko kasi, sige na nga, i-open ko na lang siya. Ayan, meron siyang lock guys na ganyan. Can you see that? Ayan. Tapos, nakalagay siya dito. Para maiwasan na mag-pump siya during transportation. Unfortunately guys, nawala na yung ganito niya nung dalawang lotion ko. Kasi una, sinenden ako ng isa and then I repurchased another bottle para sa sarili ko. And this one guys, yung pangalawa na purchase ko is for Jonah kasi gusto niya rin daw ng ganito na lotion. So ito guys, meron siyang with alpha-arbutin, glutathione, and aloe vera. And then dito guys, meron siyang manufacturing date and meron siyang expiration date which is 2 years yung lifespan niya. And yung laman ng isang bote guys is 120 ml. As I've said guys, yung isa sa mga nagustuhan ko sa product nito is 80 yung SPF niya and plus. So 8 hours nga siya na maglalast. So you don't need to reapply every 2 hours or every how many hours man yan. So 8 hours na lumalabas ka, office hours, ganyan, pwede siya. Or mag-reapply ka na lang kasi paglabas mo naman hindi na yan gaanong mainit. So I really like na meron siyang sun protection na ganyan guys. And isa pang prominent guys na na-observe ko sa product nito is yung instant na pag-glow ng skin or pag-whiten. Kaya siguro pinangalanan siya na Instaglow. Hindi dahil related po sila sa Instagram. So ito guys, ipapump ko lang siya. I just want to show you kung ano yung sinasabi ko na instant. So nakikita nyo yan guys ha. Ayan, ganyan natin para pantay yung ilaw. Ayan. Tapos, naglagay ako ng mga 3 pumps. Ito yung lalagyan natin ng product. Can you see that? Diba? May instant siya na whitening effect. Ayan guys, meron siyang instant na whitening effect. Compare mo dito. Ayan. Diba? May instant talaga na mangyayari na pag-whiten kapag ito yung ginagamit guys. And ang kagandahan pa nito guys is meron siyang aloe vera for the hydration ng skin, ganyan. And sobrang bango talaga niya. I really like the smell guys. Ang bango nito. Kahit di ka siguro maligo. Mabango ka. Kahit di ka magpabango. Ayan guys. And then meron din po siyang glutathione para ma-whiten talaga yung skin natin. So, napoprotect ka na niya under the sun. And then meron pa talaga siyang ingredient na talagang
magpapa-whiten talaga siya sa'yo. Hindi lang ipoprotect ka niya kaya hindi ka mangingitim. So, dual purpose siya, protection from the sun para hindi ka ma-burn or mangitim. And then, meron din siyang pampaputi para sa mga dark areas ng skin natin. Yung ingredients ng product na to guys is alpha-arbutin, glutathione, aloe vera, kojic, and titanium dioxide, zinc oxide, ano to isa? OMC, parang hindi ko mabasa. Then, may fragrance siya, and then, fetyl gly. Hindi ko alam kung ano yung fetyl gly. Basta ang alam ko sa parang alpha-arbutin, guys, ito yung nagbibigay ng instant na glow sa isang product. Like, yung magkakaroon ka ng instant whitening. Correct me if I'm wrong. Parang yun ang alam ko na function talaga ng alpha-arbutin. And then, after ko, guys, na nilagay itong product sa ating kamay, gusto kong makita nyo yan. Ayan. 'Di ba? Lalo na sa akin guys, ma-hairy ako. So, tingnan nyo ng maigi. Parang nagbubuo-buo siyang ganyan. Ayan. Yun lang yung parang downside nito guys. Kasi, nagbubuo-buo siya. So, kapag ganitong maaraw or daytime, okay lang siya. Yung parang pagpapawisan ka. Kasi, kapag ginanyan mo ulit, parang mahahydrate or marirehydrate ulit yung skin mo. Maganda siya kapag nasa humid ka na lugar, like yung hindi air condition. But the downside with this product guys, if you are in a fully air conditioned area, like for example if I'm having my duty in the ER, yung nagiging problema ko dito guys, or pag nagta-travel ako, nasa loob ako ng bus, namumuo nga siyang ganyan, diba? Tapos pag kukuskusin mo na siyang ganyan, parang dry na yung skin. Yun yung nakita ko na downside. Tapos tinatawanan nila ako sa ER kasi, ano ba naman yan? Ganyan. Parang di ka man lang mag-lotion. Pero, yun talaga yung lotion ko eh. So, parang, yun ang naging problema ko dito guys. Kaya kapag mag-i-stay ako sa air condition room, hindi ko siya gagamitin. Pero kung gagamitin mo siya outdoor, ayan, maganda siya. Kasi talagang protected ka under the sun for 8 hours ba naman, SPF 80. Yun, bonggang-bongga talaga yung protection niya, guys. Yung price ng product, guys, is 180 pesos for 120 ml. Now, kung tatanungin nyo kung mahal ba siya or mura siya or affordable lang siya, medyo may pagkamahal siya, guys. Kung i-compare siya sa mga lotion, nagpunta ako ng Watsons, guys, and I've tried to look for lotions na may mga SPF, and yung mga may matataas talagang SPF is mas mahal siya. Yun nga lang, medyo mas mahal ito ng konti. Maybe because of the effect niya na may instant glow siya, and then meron pa siyang plus, and then SPF 80. So, ito kasi guys, hindi ako nakakita sa Watsons ng ganitong klase ng lotion. Ang nakikita ko lang dun guys, meron siyang SPF 40. Parang yun ata yung pinakamataas, and then merong lotion din na meron yung instant na whitening effect niya, pero hindi siya ganito kaputi naman. Ayun. Pero wala akong nakita na lotion guys na SPF 80 na may plus or triple plus, which means na pwedeng gamitin siya hanggang up to 8 hours without reapplying any kind of product. So, kung i-compare siya, oo, mas mahal siya kasi malalaking bote yung mga yun, mas malaki siya dito. Pero yun kasi guys, you need to reapply the product. So, ibig sabihin nun, mas mapapamahal ka or parang ganun lang din kasi yung protection na kinakailangan mo guys na para maprotektahan ka from the sun is magre-reapply ka lang din na magre-reapply. So, kung susumahin mo, same lang sila or mas mapapamahal ka pa kasi you need to reapply every 2 to 3 hours dun sa product na mga nakita ko sa Watsons, guys. With this product, you don't need to reapply. Yun nga lang yung downside niya, guys, na napansin ko. Isa lang talaga yung downside niya na napansin ko. Yung kanyang pag igaganon mo kapag nasa air condition room, yun lang yung parang nag-dry. Pero kung itatanong nyo ako, pumuti ba ako with this product? Well, I can say yes, pero not totally pa na nakabawi ako sa pagbibitch ko guys, kasi dito ko talaga sunog na sunog. Actually, nilalagay ko siya dito kasi dito talaga yung nasunog sa akin, yung sa may likod ko. So, as of now guys, nag-lighten naman siya, pero may makikita ka ngayon na meron pa ring linya dyan. Ayan. So, kaya ko nagganito para makita nyo. Ayan, meron pa ring linya. So, hindi siya totally na naibalik niya yung kulay ko for 1 month na mahigit na tuloy-tuloy na paggamit ko. But I can totally say this can whiten the skin. This can hydrate the skin. Yun nga lang guys, talaga, if you are in an air-conditioned room,
huwag masyadong madami yung ilalagay. And then, i-blend talaga siya ng i-blend para hindi siya namumuo and then eventually na makikita siya na parang dry skin lang din. So, yun lang yung downside nito guys, and yun lang din yung mga recommendation ko na gagawin nyo when you are using this product. So, yun lang guys. If you're interested to buy this product, I will put the link of the shop down below. It's from Precious Skincare Cosmetics. And again, thank you so much guys for watching. And thank you Sis Jen for trusting your product to me. And repurchase pa more. So, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heartbeat.